Okay, yan na po. Binubuksan na unboxing para sa little, ano yun? Little bride. Sa pang flower girl. Flower girl na si. Yun po. Ganda. Ang ganda nga ng ano. Yung quality. Ba't maipit? Lasada lang yan. Dalawa flower girl. Si Shana at saka si Yung anak ni Ate Rosel. Uy, ang ganda nga. ni Rosel. Mm. Ayan po. Cute nga, cute. Pwede na. Mamahalin na. Ang ganda nga. May bago. Yan ang pangalawa. Kasi mo na lang. Kasi may mga butas-butas. Rosel Rivera. Ano yun? Chef. Si Lian. Maganda. Ganda na. Kano lang to? Ganda siya. Magkano nga yan? Mas mahal. Ayun, kaya ito kayo siya. Right. Oo nga. Kaya siya. 1,000. Isa siya kalo. Okay. Baka yung item. Para alisin. So, para sa little bride. Ano na ako lang na? Bridesmaid. Pwede sila sa Shopee rin? Ano po? Ang wedding gown ng little bride. And Wow, puting-puti. maganda rin. Pwede. Anong quality dito sa ilalim? Please, ba ako may mo? Baka magmancha yan. Parang shorts lang. Ano? Ay, palda pala. Ang ganda rin. Ganda rin. Kasi kaya ayos niya, parang tangkad. Kasi sa Ay, lapag oo. naman. Lalapag Ayan, naman. kaya ayos. Maganda. Ayun na. Okay na. Para sa 1,000. Pampataas ng bigay ni Tita Yunis to. Kompleto na po. Mahintay na lang ay sa Pero hindi ko pa bridesmaid. sila ibibigay dahil Laban pa. pwede nga. Hindi, may headband pa nakasama yan. Yan. So, yan na po. Dapat pala ito hindi mahawakan ng mahawakan. Kasi yan. Good na. Okay na po. So, yun lang. Yun po ang unboxing ng susuotin ng little bride na si Aisen at mga flower girls na si Lian and Shana. Bye-bye.